Doy. Ikaw mo nasulo? Ha? Isugoan ko kuya. Ha? Isugoan ko yun. Ito yun eh. Kung ka mo lang gumili. Safe na yun. Suryaw na. Ito puro burak sa amin. Ha? Ito puro burak sa amin. Ano mga sarili dito? Ano mo yun? Hail Mary, full of grace. Nakadepende. Pero dali ha? Lala. 3 hours yun. 2 hours. Sabi yun, no? Ano may ini mga picture? Hindi mo pwede sa camera. Mapicture wala. Matulog yun. Ito mga anak ko. Sige na lang. Okay. Ba't mo nakaligdi? Ha? Ba't mo nakaligdi? Hindi na. Kasi dapat pa na nakakao. Ano yung ano naman? Sorry, kapag-kita. Eh, duman lang kalo lang. Ha? Duman lang kalo lang. So, company niya? Oo. O, naman ako? Gusto. Ha? Wala ko man. Iisipin mo. Makakano ko. Ay ka. Sige ka makikaw. Send it. Ewan ko. Kaya yung kaninang last bunto tayo, pinipit. Ano ba? Ano ba yun? Ay ka makachos.
full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit Ha? of your Ano yung paan? 30 na yung bus ko. 20 minutes. Vlogger yun. Hindi ka mabidyo doon sa mainit. Ha? Hindi ko na lang ako. Sorry. Hindi mo na isa gitna. Sign? Sa may gitna. Saan yung sign? Sa may gitna o yan o. Bakit ako sa'yo mo?